called Panagoy. Sulok ng mundo nanggaling itong itarama sa iyo. Ilaban kung saan di ko na matandaan. Tila ba kay tagal na kitang nakilala? Sa bawat kilos ko galaw, di nawawala
next song, last song. For, bago magabot sa banda. Yan na pala niya. Another composition, way back 1995. 95. From the Block. It's called Mainit na Kiligil. Yeah.